Oh, si Jingging. Riding spring ba yun? Yung barko yun, no? So, subukan natin yun din. Ito, G. Dingtra! Di pwede itong yan, no? Maka-copyright ka dito mo. Si Badyaw naman. Sabi ko, G, okay na, G? Eh? Pagka, G. G, ito mangyayari nito, G, sa totoo lang. Walang sounds na mangyayari dito kasi copyright to, G. nga ba? Diba? Dahil kasi mula kanina. Ganyan sana po. Parauler pause po. G, ito, G, G, ito, G, G, ito, G. Tapos ito. Ay, maganda yun, maganda yun. Yan na, tapos na.
Mama! Mama! Ay! Ay! Ah! Barbie! Yun mo. Ay! Nandito kami ngayon sa sa SM San Fernando. Ano nga tayo mga guys, mag-ikot-ikot muna tayo para makita niyo yung ganda ng ating SM. Ang dami ng tao. Update na namin kayo dito sa SM Pampanga. Mga guys, oh. Yan! Ano tayo? Punta doon! Doon itaas! Dito tayo sa taas. So mga guys, nakamamasal tayo ngayon. Dahil siyempre maluwag yan naman yung ng protocol. Halos lahat dito mga guys, nakabaksin na tayo. Ano? Sobrang dami, siksikan na mga guys, wala pa naman Pasko. Ito si Gingging mga guys. Gano'n tayo mga guys, yan. Sobrang dami mga guys. Ito. Pasal-pasal muna tayo, update na lang kayo na mamaya. Ito, napakasaya ni Jingjing. Kasi lalo na, ngayon lang uli nagkaroon ng pasyal. Ngayon, nag-open dito yung SM Pampanga. Sobrang dami ng tao. Mamaya mga guys, update na lang namin. So mga guys, nandito na kami sa sa palaruan. Kaya nagbibigay na kami ng ganito token para makapaglaro na. Alam mo yan? Yan. Nandito na kami ngayon, oh. Maglalaro na yung mga bata. Ayan, maglalaro na kami dito. Guys. Ito ngayon si Gingging, naglalaro na siya. Ito, makakita natin mga guys. Yan, dinad ba yung laro? Punta muna tayo dito. So, nandito na yung mga guys, yung maglalaro tayo ha. Ito bang ano, dito tayo sa mall ngayon. At ngayon nagkaroon tayo ng isang protocol na napakaganda na pwede na sa mga guys. So, maglalaro muna tayo. Ito si Hindi. Tara. Saan tayo?
daming tao. Grabe. Ayan, para makita na yung ganda ng ano, ng kalaruan dito sa SM Pampanga. Yan.